First Vice President and Chief Information Security Officer ng PLDT at saka Smart. Kahapon nag-globe tayo. Ngayon naman si Angel Redoble. Magandang umaga po. Thank you very much po. Good morning. Good morning, kabayan. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa inyong mga tagapakinig. Eh, sinabihan kayo ng National Telecommunication Company na kayo daw mga telcos ay dapat gumawa ng paraan para maiwasan itong mga scam text messages na ngayon ay ang nangyayari, pati pangalan ng tao, alam na nila. Paano bang ginagawa nyo ngayon? Actually, kabayan, matagal na nating ginagawa yung mga hakbang para po mabawasan natin yung posibilidad na mabiktima yung ating mga kababayan. No? Opo. Dito sa mga smishing messages na tinatawag natin na mayroong mga links sa mga phishing links. Ang ginagawa po natin dyan, mayroon tayong 24/7 operation ng pag-deactivate ng mga mobile numbers na Smart or TNT na involved sa smishing. May sending of smishing messages at pag-block po ng mga phishing sites na na-identify natin. So since sinumpisan po natin yan, meron na tayong almost 200,000 na mga mobile numbers na na-block. At yung mga messages naman na na-block natin, no, ay nasa mga more than 300 million na po yung mga messages na na-block natin. Yan po ay ginagawa natin bago pa nagpadala ng memorandum si National Telecommunications Commission po. Oo. Ay sabagay, gumalaw lang po sila dahil nagkaroon ng hearing sa Kongreso. Ano ho? Pero matagal na yung ginagawa pala. Pero bakit ganun? Patuloy pa rin. Opo. Sa National Privacy Commission, nung nagkaroon po ng meeting, nung nagpatawag sila ng meeting, na magkaroon po ng joint effort investigation. Nakasama po kami mga telco para po makapagbigay kami ng tulong sa law enforcement kung ano man ang kailangan nila pagdating sa investigation. Yan po ang kailangan natin para may mahuli. Makuha natin yung dalawang objective. No? Isang objective dyan is ma-identify natin itong mga scammers na to or mga nagpapadala nitong smishing messages na to. At ang pinaka-importante din dyan, kabayan, ay matanong natin itong mga tao na to kung saan sila bumibili ng mga information natin or kumukuha ng mga information natin. No? Kasi kung merong nagbibenta dyan, lalo na nung kasagsagan ng pandemic na kung kahit saan ka magpunta, magbibigay ka ng telephone number mo at pangalan mo. No? Ito yung isa sa mga posible na or kailangan nating malaman talaga saan ba nila kinukuha itong mga information na to, no, para yung mga nagbenta din makasuhan din sila ng paglabag sa data privacy law. Eh kayo ba naniniwala diyan sa PLDT na sa abroad nang gagaling ito? Malaking posibilidad po na while ito ay ang operator nito ay local. Posible po na ito ay pinapatakbo ng isang malaking sindikato na nanggagaling sa labas. Kung mapapansin niyo po, since nag-deactivate kami ng mga SIM cards na involved dito, naging expensive na for them to operate itong trabaho na to kasi isang beses na lang nila nagagamit yung SIM card. Pag na-detect na namin yung pag may nag-report na sa amin, dine-deactivate na namin yung SIM card. So kailangan nilang bumili, di ba? Okay. Kung maliitan lang ito ng mga local na operator, baka hindi masustain yung kanilang operation. Hindi bumabagal eh. Hanggang ngayon, marami hindi pa rin. Kahit posible. Di ba sa cellphone, i-delete mo. Meron din dong portion na also block this number. Binipindot ko yung block, ganun pa rin. Paulit-ulit pa rin yung number na yun. Ay, kailangan po ma-deactivate po natin yung number sa site namin, no? Kasi kung sa cellphone po natin binablock, kung minsan po lumulusot pa rin yung mga nakakalusot pa rin. Ay, ano ba ang inyong masasabi tungkol dito sa i-re-registro na raw yung mga SIM card? Makakatulong kayo ng malakihan? Malaki pong tulong yan sa pag kontra nitong mga nagpapadala ng mga smishing messages, no? Pero sa amin po, while
hinihintay na namin yung full implementation yan. Okay. Nag-anticipate na po kami na baka lumipat na sa mga Viber, WhatsApp, or Telegram yung mga scammers naman, no? Oh. Kasi matitrace na sila dito sa SIM card level, eh. SMS. So baka lumipat na sila doon sa mga chat platform. So yun naman ang ina-anticipate po namin. Sa ngayon po, eh, meron na po tayong current discussion na paano pag lumipat sila? Ano ba ang control natin dito? Ay, paano yung sinasabing mga private contractor ninyo? Naniniwala ba kayo na maaaring doon ang gagaling din? Ba, isa din yung posibilidad. Pero sa issue na ito, kabayan, ang mga messages na ito ay hindi nanggagaling sa kanila, no? Nanggagaling ito sa person to person na tinatawag natin na sending of messages. At kung yung teorya na nagbebenta yung mga contractors or aggregators natin, siguro masasagot yan, kabayan, pag nahuli natin itong mga scammers. Yun, na to, kailangan no? May mahuli. At matanong sila ng law enforcement agencies kung saan ba sila nagkumukuha ng mga information na yon. Kailangan talaga may mahuli tayo, Mr. Angel. Opo, actually po, kahapon po, nandun ako sa opisina ni Yusek Alex Ramos sa ating Cybercrime Investigation and Coordinating Agency Center, no, CICC. Yan po ang pinag-uusapan namin. Kasama din po natin ang mga law enforcement dito na katrabaho natin. At sana po, no, meron na tayong lead na konkreto sa mga susunod na linggo po. At yun po ang objective, dapat may mahuli talaga. Okay, yun ang hintayin natin. Maraming salamat po, Mr. Angel, at good morning. Maraming salamat po, kabayan, at maganda umaga po sa inyong lahat. Sige nung Angel Redoble, ang First Vice President at Chief Information Security Officer ng PLDT at ng Smart.